Magandang paralan. Maganda ang paralan. Yeah. Maupait na eskwelahan. Bye. Bye. Hello. Welcome back to Sir Phax Learning Channel. We will be having our part 4 of translation ng Tagalog to Waray. So, tuturuan ko muli sila is mag-Waray at siya yung magsasabi ng i-translate ko to Waray. Okay? Yeah. Anong word? Slippers. Slippers, tsinelas. Sa Waray? Yeah, tsinelas. Uniform. Uniforme. Tuwalya. Tuwalya lang din. Electric fan. Electric fan din. Lobo. Lobo, balloon. Okay. TV. Telebisyon. Stuffed toy. Stuffed toy. Stuffed toy din yan. Halaman. Tanom. Tanaman. Lightning. Lightning, kidlat. Thunderstorm. Dalugdog. Tropical storm. Bagyo. Hurricane. Bagyo din. Flood. Baha. Tsunami. Tsunami. Tsunami din. Eruption. Eruption din. Ganito na lang. Halimbawa, gusto mong bumati. Good morning. Open nga aga. Halimbawa, sabihin mo, bakit inuubo ka? Bakit inuubo ka? Sa Waray, that is. Kaya ano nga Dahil giniinom? pinapaiyak. Kaya ano nga ginuubo ka? Okay, bakit inuubo ka? Kaya ano nga ginuubo ka? Okay? Kaya ano nga, bakit bilog ang mukha mo? Sa Waray. Kaya ano nga, malidong tim Hindi nawong. bilog. Malidong tim Bakit may puwet ka sa chest mo? No. Yan. Cortina. Cortina. Dapat ano, sentence ba? Oh. Sentence mo. May ubo at may sipon na umuutot at tumatay Oh. at umiihi. May ubo. Naging sisipon. At siya umutot. Nakaigip. Nahingaihi. Maganda ang eskwela. Magandang paralan. Maganda ang paralan. Yeah. Maupait na eskwelahan. Wikang Filipino ang aking pangalan. Ipinanganak ko itong kalayaan. Wikang Filipino ang aking pangalan. Ipinanganak ko itong kalayaan. Wika is yakan. Nga Pilipino. Ang akong nyaran. Igin panganak ko. Inya katalwasan. Bilisan mo. Bilisan mo. Yun yung ibig sabihin eh. Edi, bilisan mo. Intindihan mo? Yes, bilisan mo. Sige nga, anong nagets mo? Itungo dit niya yakan. Okay. Sapagkat na nga ang siyang tumanlaban sang tanang iyong tinatanaw. Hindi ko magets eh. Sapagkat ako na nga ang siyang tumanglaw. Okay. Ipinanganak ko itong ay bansang tahanang iyong tinatanaw. Kaya ko na Katulad ayaw ng mo inang. Katulad ng hinang iyo. Kaya ko sa na iyo itnya naglamrag. Din panganak ko itnya ay binanak ko ang alin? Pinanganak. Sapagkat ako na. Kaya pala tired kayo. Yung best niya third. 12 kami. Tinaran ko na pa ng 12 na yun.
second part nga yun eh. Sapagkat akong nangaang siyang tumanglaw. Bansang tahanan Kaya niyong ikaw na siya tinatanaw. naglamrag. Hindi pa tapos. Nasyon. Hindi pa tapos. Oh, Hindi pa tapos. Sapagkat akong nangaang siyang tumanglaw. Bansang tahanan iyong tinatanaw. Katulad ng inang sa iyo ay ilaw. nasyon nga ba nga Orokyan ang imo gintatanaw. Ako na ang naghimo hinlamrag. Nasyon nga nga ginuokyan ang imo gintatanaw. Gintatanaw. Okay. Kili-kili. Gusto malaman? Da? Ano? Malinis Tingnan mo, maputi. Nakaputi doon. Irok. Irok. Mabaho ang amoy ng kilikili niya at umatok pa siya sa mukha. Okay. Wawarayin ko na. Yeah. Mabaho amoy. Ulit. Mabaho iturak it iya irok. Mabaho iturak it iya irok. Habang mabaho iturak it Bababagsak na ako sa bilis. Ay, maba ang classroom dahil may nag-iwan ng pinto bukas tapos konti lang ang tubig doon kaya hindi na puso ng ihi. Mabaho it nga classroom. Kay ginbayaan niya abre. May umihi dito sa CR. Waray buhusi. Ano siya nga mabaho? Okay. Madalaw. Okay. Madalaw mat imong ipon. Madilaw ang ngipin ko. Madalaw ang imong ipon. Halaghag pa. Kailangan ko I need to wear 2 masks so the smell can stop of the pee. Lalagyan ko to ng sentence. Okay? No. Pawis ka na ba? Tama na? No. Next time, part 5 ulit tayo. Don't forget to subscribe. Yellow ang ngipin niya, pero lang fake lang dahil look at it closer. How about your ngipin? White. Yellow. Pimples. Show your kilikili. Show your kilikili. Bye-bye. Bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Happy learning.